rason kung bakit naghihiwalay magkarelasyon. Go. May kwarta. May kwarta. May kwarta. Pwede, ano ba? Wrong send ang text. Ng babae si lalaki. Grabe, nagpo-point talaga ng babae si lalaki. Ano ba? Ng lalaki si babae. Ng lalaki si babae. Nagabalos siya. Ng lalaki si babae. Ano ba? Palaging busy sa online games. Parating busy sa online games. Why ginasugat sa trabaho? Why ginasugat sa trabaho? Sapongero. Sapongero. Sapongero sugarol. Nakikisakay sa katrabaho. Nakikisakay sa katrabaho. Hindi siya sensitive sa mga kapitbahay. Carla. Ano ba? Nangabit. Nangabit. Pero parang iba yung sagot nila. Pag ang lalaki lang, hindi niya talaga kinabit eh. Tinatago pero ng cellphone. Tinatago pero ng cellphone. Tinatago, may issue ka kanina, naromsen ka yung cellphone nila. Sino ang asawa nito? Okay, ano ba? Nagsasyabu! Nagsasyabu! Ano nanay? Nagsasyabu? Oo naman, baka masali ka pa doon, nataghan pa, madamay ka pa doon. Nagsasyabu. Ano ba? Wala trabaho ang isang isa. Walang trabaho isa-isa. Wala sa ilong bakal bugas. Wala yung bakal bugas. Wala na may sabat. Sabi ka rin, iba yung sagot mo. Sabi niya, ano po, nagsyabuhan sabi. Mga bagay na mahilig gawin ng isang lola. Go! Malaki. Malaki! Ano ba? Ano ba? Pamalansa. Grabe ka, muuwi pa si Lola, malaki siya.